Isang pangmalupitang food trip na naman ang inyong matutunghayan for today's episode dahil bubusugin ko ang mga mata nyo sa iba't ibang klaseng pagkain sa bago kong nadiskubreng kainan na Asian food cuisine inspired. Mukhang mapapasubo na naman sa kainan nito. Kaya ano pa hinintay natin? Tara na, let's go! Located po ito sa Municipality of Cordoba. Hanapin nyo lang po ang Gabi Barangay Hall. Sa harap po, mayroon kayo makita na iskinita. Straight lang po kayo hanggang sa makita nyo po ang signage ng Nanda Cafe. Pagpasok ko pa lang na-amaze na ako kasi sobrang linis ng area nila. Very aesthetic at very Instagrammable. Ang sarap pagtambay kasama ang jowa, barkada, pamilya. At pwede ka rin mag-work dito kasi free wifi na. At saka merong mga saksakan sa gilid. Mayroon din pala silang display ng mga cake at saka cookies. Ito pala yung pangmalakasang menu nila. After ilang minutes mga studio, dumating na po yung order ko. Isa sa nagustuhan ko dito sa kanila mga studio ay yung plating nila. Very appetizing po talaga. Saka parang ang sarap ng kumain. Tara na, birahan na to ni. Pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So isa-isahin natin ito mga studio. Dito tayo magsimula sa Korean chicken wings. Ayan. Ini. Dako oh. Ngaon mga kasudyo. Dami ilang ko na. Naghugas sa pala ako ng kamay ah. Ano kaya to? Parang kimchi siya. Kimchi siya na spicy. Ang sarap. Dito naman tayo sa spam fries. Ayan. Spam siya na ginawang fries. Crunchy yung breading niya sa labas ba. Tapos sa loob, yung spam. Sarap siya mga studio. Tapos maganda yung plating na dito. Chicken teriyaki pizza. Wow. Mapapadami ng kain natin ito. Piniguradong sa gym bagsak mamaya. Dito naman tayo sa cheesy baked penny. Cheesy gila kasi. Ilawan na to eh. Opo, katilaw ni ba? First time ko itong matitikman.
Sobrang cheesy talaga. So, masarap siya. Masarap itong kainin habang nanood ka ng kuwan ba? TV. Nanood ka ng Netflix ba? Tog spicy burger. Beef to siya. Yan. Masarap siya pero hindi ko na kasahan yung spicy. Siguro dahil mahilig ko sa spicy ba. Kaya spicy na sa iba. Maya, tikman mo doy. Sigurado isang burger lang, gusto ka na. Ito naman, tikman natin yung pork char siu nila. Ito po ay kuha siya. Braised pork. Yan o. Ano may lami o, pag sundaan na diba? Ito. Grabe. Humok siya. Lami ya ba? Marag humba. Hindi ko alam ano to ah. Crispy siya ba? Yan, mayroon na itong rice mga studio. Lami. Lami, sundaan ba? Tambok ba? Dito naman tayo sa puchero. Parang Vietnamese po na merong puchero. Yan o. Noodles. Sabaw mo na. Sangawa sa ubir man eh. Yung beef niya, tikman natin. Malambot yung beef niya. Ngitag ko nila, chopstick na. Mayroon siyang taugi, no? Yan. Jadi mo tagabong dako pa ni. Yung saging. Lami yun. Paningot man dero. Dami sa bawa, init pa. Meron silang ganito mga studio. Wrap nila na cookies and cream. Tapos ito naman. Wrap na anong tawag doon? Flavor nila? Raspberry. Yan.
Grabe yung studio, ang sarap dito. Magpapaalam na kami pero patuloy pa kami kakain. Kaya kita-kits sa sunod ng mga videos. God bless.